hapon mga idol. Ito ang ating mga kabakit kahit alas 5 na ng hapon. Patuloy pa rin sa trabaho. Kasi medyo minamadali na dito ang ating project. Napakatapos ang ating project dito. Kasi overtime. Napakadali na din. PC200 na si Gero ng Punin. Kasi yung tao niya ngayon ito yung dalawa Vela ang nasasabi ko pa dito ng Trigon sa mga tao-picture tama po mga loads nakita yung nakabibis ito bigawang takti kasi may parang nalag kaya mo sa pagbukas kaya yung nakabibis sama walang mahirap basta tulong walang malit dito yung aga nila walang magaling sa diba sa ating electric trek